ngayon hindi ko pa pinipindot yung record button kasi susubukan ko itong hindsight function ng GoPro. Naset ko siya na i-record yung 30 seconds before ng pag-press ng record button na isi-save niya. So ito, pindutin ko na. Check natin mamaya kung na-record nga ba yung nagsasalita ako. Dito ako ngayon sa Liwanay, papunta ng Banga. So National Highway muna tayo. Then ito nga, sinusubukan ko itong function na hindsight nitong GoPro Hero 12. Check ko kung ano mangyayari sa battery natin, kung madali bang ma-drain or okay lang ba. Ang gamit ko ngayon ay GoPro Hero 12 na yung Enduro, yung original na battery na kasama dito sa pagbili. At nasa 100% na siya kanina. Try natin kung madali nga bang ma-drain yung battery pag naka-turn on yung hindsight function, naka-enable. Kasi hindi dapat natin kung gagamit tayo ng hindsight, dapat kung gusto mo i-video yung ride mo, dapat naka-on lagi. Naka-disable yung automatic turn off. Kasi nga, every time na gamitin mo yung every time na ito turn on mo yung GoPro, mawawala yung hindsight. I-enable mo naman ulit at hahanapin mo pa doon sa menu. Kaya sana mayroong option na yung every time na turn on mo yung GoPro ay naka-on na din yung hindsight. O baka hindi ko lang alam. Nag-search na din kasi ako, pero parang wala talaga. So dito na ako sa cruising Pantatan. Ang tawag dito, cruising Kipot pala. Itong malapit sa Pantatan or tinatawag na ngayon na Fortune Field Resort, pero mas kilala siya sa tawag na Pantatan kasi nga yung sikat sila dati sa yung luto nila na mga hito. Pantat means hito. Sa Pantatan, hitoan yung resto na nagluluto ng hito. So ito na, pasok tayo ng Banga, South Cotabato. Off ko na lang muna. Dito na tayo sa Banga, sa sentro nila. Ang daming nagbibenta ng okay ngayon. So ito ulit, ipindutin ko na yung record button. Okay, ito na. Muna tayo ng battery or ng ano pala, set up ko muna ang camera.
Ang gagamitin ko ngayon na camera para kumuha ng mga pictures dito ay habang nagra-ride tayo ay itong Canon PowerShot G2. 2001 pa ito na camera. Yan o. At 4 megapixels, 4 MP lang ito. So check ko yung battery ay nasa ano pa ngayon. Ang bilis nga. Nasa 69% na. So ilang minutes pa lang na pag-ride. At naka-on ito. 68% na yung ating battery. Na lang yung ating battery. So hindi ko lang ito turn off ang camera or ang GoPro. At dahil nga ito ay test test kung gaano siya kabilis ma-drain pag merong or pag naka-turn on yung ating hindsight. At syempre hindi din natin enough yung ating camera kasi nga every time na i-off mo at i-on ulit yun, kailangan mo na namang i-enable yung hindsight. Kunan lang natin ng video or picture itong ano pala, munisipyo ng Banga. Yan o.
40% na itong ating GoPro Hero 12 na battery. Original battery. Enduro battery. So yung ride natin ay ano na 32 minutes na, pero moving time kasi ito. Siguro yung na-consume ko na ngayon ay mga 40, kasali yung nag-stop at nagkuha ng picture. Siyempre siguro mga 40 minutes na tayo na nagbabike. Naka-turn on yung ating GoPro Hero 12. Ayun nga, maganda ang feature ng GoPro Hero 12, or pati sa 9 meron yata nito na itong hindsight. Yun nga lang, magastos siya sa battery. Isa pa sa nakadagdag ng isa pa sa reason na madaling drain yung battery, kasi nga nagre-record siya the whole time na naka-on yung hindsight. Nagre-record siya. Yun nga lang, hindi niya isi-save yung more than 30 seconds before nung nag-press ka ng record button. So ayun lang, yung 30 seconds before na mag-press ka ng record button, yun lang ang nakasali sa pag-save niya. Pero yun nga, tuloy-tuloy lang yung pag-record niya habang naka-on yung hindsight function or hindsight na pag naka-enable nga itong hindsight na feature ng GoPro. Kailangan nito marami kang battery, or at dapat i-check mo lagi na habang i-check mo lagi, baka akala mo nagre-record pa pero empty na pala yung battery. So pabalik na tayo ng Surala. So 48 minutes na moving time. Nasa 20% na lang yung battery natin ng GoPro. Sa Surala.
maganda ang hindsight. Yung gusto ko sa hindsight ay yun nga, halimbawa hindi may mga part na ayaw mong i-record or hindi mo siya gustong i-record kasi nga wala kang gustong makuha, gustong kunin sa part na yon ng ride. Tapos biglang may kakaibang pangyayari or parang bigla lang may nangyari na gusto mo sana, yung naisip na sana nakunan mo. So halimbawa, kung nag-ride kami ng papuntang Libak, may biglang tumawid na na malaking ahas, at yun halimbawa hindi ko na-record. Ang purpose ng hindsight ay pwede mo pang makuha yun, yung part na yun pag naka-turn on yung hindsight. So pag press mo ng record button after nung nakita mo yung pagtawid ng ahas, ayun, masasave pa yun. Yun ang ikinaganda ng hindsight. Siyempre ang caveat ay madaling ma-drain yung battery mo. Kasi nga sabi ko kanina nagre-record siya the whole time na naka-enable yung hindsight. Pero may save lang yung footage na yun, yung 30 seconds na footage before sa pag-press ng record nung pag na-record mo na or na-press mo na yung record button. Okay, so yan lang. Ay! Eh! Yahay ka? Duty ka? Ha? Picture. Sobrang init na. Buti hindi nag-overheat. So walang error na lumabas na nag-overheat.